Miss Philippines! 25, Mama Lulu, Miss Philippines! Miss Philippines, what are we cooking today? Dalawa ang lulutuin ko ngayon. Parehong pansit. Palabok over there, pansit bihon over there. At bakit dalawa ang lulutuin nyo ngayon, Miss Philippines? Ang sabi nga nila, ang pansit ay pampahaba ng buhay dahil nag-birthday ako noong August 3. Ito ay continuation lang. At the tender age of 64 years old. Yes, life is buhay. Buhay is life. Dugtong-dugtongin natin ang pansit para humaba ang buhay. Ang uunahin natin ay pansit bihon. Unang-una, repolyo na hiniwa-hiwa ko ng parang pansit. Excellent, bihon yan. Parang vermicelli noodles. Oo. Ito garlic, onions, carrots, hiwa-hiwa rin parang pansit, celery, ito manok, nilaga ko na siya, tinapong ko ang balat at saka buto at saka ko hinimay. Ang pampasarap ng ating pansit, kalamansi, pampaasim ng buhay. Salt, pepper, Nor chicken at ang powder. aking nor. At syempre ang mantika at toyo, hindi mawawala yan. Yan yung broth nyo na pinaglutuan nyo ng manok. Pinagpakuluan ko. Oo. Para lumasa, katakam-takam. Instead na tubig, yan ang gagamitin nyo. Oo, ngayon, pagka medyo matigas pa yung ating bihon, dadagdagan natin ng konting tubig. O, sige, magsimula At na. syempre, huwag mong kalimutan. Ay, ano ang ka? dalawang sandok ko. Ay. Made in the Philippines. Yes. Kahoy ang hawakan niya. Ang paborito ko yan. Pampalo. Yes. Double purpose yan. O sige na, bubuksan na natin ang kalan. Pakibuksan. Hi. Yan. Ay, naku. Yung kabila. Eh, Gusto yung mo camera ko kasi. Gusto mo pa akong masunod. Lagyan na natin siya ng mantika. Konti lang. Ayaw natin magmantika ang ating Pansit. pansit. Painitin natin siya bago ilagay ang ating mga ingredients. Ito nga pala, imported to. Alam niyo kung saan ko binili? Divisoria. Pasalubong to sa akin ng anak ko. Mainit ang ating mantika, pwede na natin ilagay ang ating bawang. Yan. Yan na ang sibuyas. Pagka nagluluto ako ng pansit, palaging akala ko may birthday. Kasi paborito namin ito, palagi kami may pansit. Ayan na, iba na kulay niya, ha? Pwede na natin ilagay ang ating manok. Bango. Mga 15 minutes ito para medyo malutong-luto ang ating manok. Kala ko ba luto na yung manok? Luto na, nilaga siya. Pero syempre, iba pagka sinasangkut siya muna. Sinasangkut siya, ibig sabihin, sinusutay-sutay mo na siya. So basically, incorporate nyo muna yung flavor sa Oo. mantika. Yan. Siyempre. Tapos, lagyan mo na siya ng paminta. Mga 1 teaspoon. Lagyan natin ng carrot. Halo-halo. Gusto ko lang pong i-point out na nagsinungaling po ang nanay ko. Kasi wala pang 15 minutes, nilagay mo na yung mga carrots eh. Sinabi ko naman, pagka naamoy mo na at saka nakita mo na yung kulay, nagbago, di ba? Ang estimate po ng nanay ko, hindi po masasamat yan. So ako rin po nagmana sa kanya. So, excuse nyo na po ang mga estimate namin. O sige, inaamin ko na. Ang grade ko sa math, 76, 78. Pero at least pumapasa ako, ha? Ilalagay natin ang ating celery. Lalagyan natin ng konting sabaw. Kasi Para medyo may- dry na siya eh. Oo. Okay. Konti lang. Para lang medyo maano siya. Yung medyo hindi dumikit. O, lalagyan natin ng konting toyo. Dahil may toyo, hindi tayo maglalagay ng asin. At syempre, ang ating paborito. Sponsor nyo na po kami, Nor Chicken Powder. Paborito po kayo ng nanay ko. O, yan, ha? Oo nga. Sa mga- Yan, hindi ako nabubuhay ng wala yan. So mga ilang tablespoon ng Nor Chicken Powder. Dalawa. Halo-haloin lang siya. Pag may time. Lalagay na natin ang ating repolyo. Halu-haluin lang natin ng mga 5 minutes. Kasi hindi mo naman kailangan maano yan, yung lutong-luto.
Dahil syempre, kukuha pa tayo dyan para itatoppings natin mamaya pag naluto ang ating pansit. At saka, yung mga vegetable na niluto natin, pwedeng kainin na actually raw. So, hindi masyadong kailangan lutuin. Kailangan may crunch pa rin. Oo. Kaya tayo ng mga gulay para mamaya idedekorasyon natin sa ibabaw ng ating pansit. Pero hindi natin kukunin lahat kasi syempre gusto rin natin hahalo natin yung iba sa doon sa mismong pansit. Saan nyo nalaman yung technique na to nagpagte-transfer? Matututunan mo naman yan sa kakanood-nood mo, sa nanay mo. Ilalagay na natin ang ating sabaw. Lahat na. Oo, dahil ilalagay natin ang ating pansit. Yung iba, mami, binababad nila yung pansit. Ano mo lang, babasa-basain mo para maputol, para mahati. Pwede naman yun kahit kahit na ibabad mo, kahit hindi. Pampagbilis kasi yun pagka nababad mo na siya, mabilis na maluto. Babasa-basain mo lang siya sabaw. Para, siya, lumata. Be patient lang tayo sa paglambot ng noodles. Kailangan tutulungan natin siyang lumubog para ma-absorb niya yung tubig, yung sauce, yung sabaw. Talagang matagal yan. Antay-antay lang. Kaya naman lumambot na yan, tuloy-tuloy na yan. Halo na lang, lalagyan na natin ng iba pang mga sangkap. Malambot na yung una, lalagyan natin yung pangalawa. Kaya hindi ko siya sinosok sa tubig kasi lumalata masyado pag inilagay mo sa tubig. Kaya kailangan, atay-atay lang pag niyan, magpapalambot. Ang mahirap lang talaga dito, itong paghahalo. Parang gusto mo sumuko at itaas ang dalawang kilikili mo. Lalagyan natin ng toyo. Siyempre, pampalasa at saka pangkulay niya. Mga 1/3 cup. 1/3 cup ng toyo. Tip! Ito, para sa paglalagay ng toyo, ng nor, ng paminta, at saka ng tubig. Tansya-tansya lang. Kayo na ang bahala kung ano sa panlasa nyo. Pero, syempre, gusto natin masarap. Medium lang natin yung ating heat. At saka, dagdagan natin ng 1 cup na tubig. Nilagay natin siya sa medium para hindi manikit. Ngayon, kung nakikita nyo na medyo blunt pa ang kulay niya at medyo matabang pa, dagdagan nyo ng toyo o kaya patis. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Ako kasi toyo ang nilalagay ko. Hindi ako naglalagay ng asin at patis. Ang pansit, napakadaling lutuin. Lahat tayo makakapagluto niyan. Kaya lang talagang tiyaga-tiyaga sa paghahalo. Lalo na pag marami, napakahirap haluin. Magkakaroon ka naman ng muscles. Oo, ang muscle mo hindi mo maiiwasan. Siyempre, kailangan ko subukan. Alam niyo naman, ayoko mapahiya. Ako, si Loretta. Jajan! Luto na ang pansit ni Aling Lulu. Ganon kadali. Ngayon, ipuput aside na natin siya at sisimulan na natin ang ating palabok. Ngayon, tapos na tayo sa ating pansit bihon. Palabok naman tayo. Over there! Ang pansit palabok natin, luglog. As in lulu. Ngayon, ibinabad ko siya overnight. Kinabukasan, pakukuluan natin ng 5 to 10 minutes para lumambot. Pork belly, 1.5 pounds yan. Lulutuin natin yan. Medyo chicharon ng konti para sa ating sauce. 5 balot ng tofu, firm. Lamutakin nyo, or kung gusto nyo, gamitan nyo ng tinidor, basta kailangan durog na durog. Para sa ating sauce yan, importante yan sa lahat. Ito, bawang, sibuyas. Ito naman para sa ating garnish, onion spring onion pala. Kalamansi, pampaasim din yan. At ang itlog, para pang dekorasyon, para masarap. Ang ating cornstarch, para sa pampalapot ng ating sauce. Ito naman, isa sa mga kapatid ko, chicharon. Dinurog ko na siya, pinartilyo ko na siya. Pambudbod at pampasarap ng high blood natin. O ito para sa video purposes. Para makita nyo paano ginagawa ko para palambutan. Kumukulo na ang tubig. Ilalagay ko na siya. Ilubog nyo lang.
Kailangan dahan-dahan. Ingat! O, ayan, pabayaan lang natin siya ng 5 to 10 minutes para lumambot. Kailangan na nating buksan ang isa pang kala natin para sa sauce. Ngayon, nahit na natin ang ating kaldero. Pwede na natin ilagay yung pork belly. Sabi ni Oliver, bakit daw may pentel pen ang balat ng baboy? Palatandaan nyo kung anong pangalan nila. Hindi ko nilagyan ng mantika kasi minsan nagtutubig ang baboy. Eh ngayon, tuyo siya talaga. Wala siyang tubig. Kaya pwede nyong lagyan ng konting mantika. Konti lang kasi magmamantika yan. Konti ba yun? Oo, konti yun. Marami pag 1 cup. Halo-halo ng konti. Ano na, nagda-brown na kaagad eh. Hahantayin natin siya. Medyo mag-brown-brown ng konti bago tayo ilalagay ang ating garlic at onion. Titignan natin ito. Baka pwede na. Pwede na. Patang ko muna. Ito na, na-drain na natin ang ating noodles. Oh, malambot na. Habang inaantay natin itong iba, lulutuin muna natin ang ating sauce. Palagay ko, pwede na yan. Gigisa na natin ang bawang natin. Isang buong bawang na malaki ito. Lalakasan natin ulit ang apoy. Amoy natin mabango na ang bawang at saka natin nalalagay ang ating sibuyas. Bakit pork muna? Natin lumabas ang kanyang taba para maigisa natin ang bawang at sibuyas. At saka syempre, para sumarap siya. Lagay na natin ang ating sibuyas. Isang buong sibuyas yan. Kasi ang sibuyas, nagpapasarap yan. Lagay natin. Bayaan lang natin siya sandali, mga 5 minutes. Ready natin ang ating atsuete. Bilis mag-slogan ka. Mamacita. Mamacita. Donde de Santa Claus. Over there. Ngayon, itong atsuete natin, ilalagay natin doon sa oil. Ganyan na lang kung gaano karaming gagawin nyo. May atsuete yan kasi para maging maganda ang kulay niya. Parang orange katulad ng kare-kare. Oo. Mga 3 balot. Kasi marami tayong tofu. Yan na, kumulay na siya, oh. Dahil nakahalo na yan, lalagyan natin ng konting paminta. Gadurog. Mga 1 teaspoon. Kasi pwede kayo maglagay pagka luto na. Kanya-kanya lagay na yan. At ang ating taran! Nor chicken powder! Yes. Mga 2 tablespoon. Halo-halo. Okay. Tofu. Ayan. Haluin nyo maigi. Bakit may tofu ito? Yan ang pampalasa at saka pampasauce niya talaga. Yung isang klaseng palabok, nilalagyan naman nila ng cornstarch lang yon, pampalapot. Pero ito na talagang pinaka-sauce niya. Ito, natutunan ko to sa mami ko talaga. Pag medyo naluto na siya mga 10 minutes, lalagyan nyo siya ng tubig. Pabayaan lang muna natin maluto ng konti yung tofu. Habang nag-aantay tayo, tanawin nyo muna ang aking kagandahan. Joke. Sa Pilipinas, naglalagay sila ng tinapa at saka chicharon. Pero dito sa Amerika, kasi mahirap hanapin ng tinapa at saka yung iba hindi kumakain ng tinapa, kaya nasanay ang mga Pilipino dito na chicharon lang ang nilalagay. At ang klase ng palabok, ito nga ang ginagawa ko ngayon. Tofu. Ito naman, mataba ang noodles. Pero masarap. Alam niyo naman, masarap ang mataba. Okay, may tanong ako na I'm sure gustong malaman ng mga tao. Ang tanong ko, saang mga region nagmula yung types of palabok? Sa Malabon, Pansit Malabon. At yung isa, Pampanga. Ang alam ko, ito Pampanga to eh. Dahil natutunan ko sa mami ko dahil may lahi rin Kapampangan yun eh. After 10 minutes, dadagdagan natin siya ng 2 cups ng water.
Pakuluin lang natin siya ng 10 to 15 minutes. Ito, 10 minutes na ang nakalipas. Ito ang ating pinali, ang patis at ang cornstarch para medyo lumapot ang sauce niya. Kung ayaw nyo ng patis, lagyan nyo na asin. Yun lang pwedeng alternate dito. Tak, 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 tak. Tansya-tansya lang. Halo. Kumbaga sa halo, kembot mo. Sige, kembot. Ano mo dak marunong membot? Hindi yun nahalo eh. Oh, ayan, oh. Ngayon, ang ating cornstarch. Teka, haluin ko rin. Tansyahin nyo, kung medyo malapot na siya, hindi nyo lalagay lahat. Yan muna. Tama na muna yun. Nantayin natin siya ulit kumulo. Pag kulo niya, papatayin na natin. At isa-serve na natin. Nakaantay na kaming dalawa ni Oli. Siyempre, kami palagi ang unang titikim. Jajan! Luto na tayo. Ready na rito ang ating mga niluto. Over there, tataka kayo bakit marami kaming tubig. For emergency lang purposes yan. Oo, lagi may nagtatanong ba't ang raming tubig natin. Oo nga. Eh, mahirap minsan bumili. Nagkakaubusan yan. Mabuti na yung meron kami. Alam nyo naman, kailangan natin ng tubig sa ating sexy body. Ito yung pansit natin. Ayon ang toppings natin. Yung tinabi ko kanina. Ito naman ang ating sauce sa ating palabok. At ito ang ating noodles. Noodles. Inilagay ko yan dyan kasi ayoko naman mag-serve ng maramihan. Dahil minsan hindi na uubos. Napapanis lang, sayang. Kaya nilagay ko dyan, saservean ko sila kung sino may gusto. Nagkakaintindihan tayo, mga bagets. Ilalagay na natin ang topping sa ibabaw. Lalo na pag may mga birthday, may mga handaan. Siyempre, maganda yung merong nakalagay na gulay sa ibabaw. Diba? At siyempre, lalagyan natin ng garnish sa ibabaw. Pampasarap din ito. Yan. Yung iba, nakikita ko sa handaan, naglalagay sila ng itlog. Oo, dyan din. Yung mga hiniwa-hiwang itlog. Sa pansit. Oo, sa pansit. Pero ako di ko nalalagyan. Magsaserve na tayo ng konti sa plato. Makita lang natin. At siyempre, kailangan natin ang pampaasim kalamansi. Dalawa siguro, tama na. Baka maasim ang ating mukha. Hanggang sobra. Ngayon, ang susunod ang ating palabok. Siyempre, lalagyan natin na ng ating sauce. Haluin muna natin ng konti para mag-mix siya. Siyempre, lalagyan natin ng chicharon. Depende sa inyo kung gaano karaming chicharon ang gusto nyo. Nasa inyo na yan. More? Oo, ayan ang pampasarap dyan. Yung kakain ka na tapos pagmuya mo, krok, krok, krok. Lalagyan natin ng garnish. Yan. Lalagyan natin ng itlog. Ngayon, sa design ng itlog, bahala kayo kung pabilog o pahaba. Not but not the least, ang ating kalamansi. Ito na siya! Pansit bihon at palabok. Ngayon, nasa inyo na yan kung anong uunahin yung kainin. Ini, mini, mini mo. Pero palagay ko, sabay ako. Eto na, titikman na natin. Pero kailangan nating pigain ang ating kalamansi. Asim ng amoy. Nasa paraiso ba ako? Hindi masarap yan kung wala nito. Matigas. Masarap. Ito naman, pansit naman ang ating titikman na. Siyempre, kailangan din ng pagpiga ng kalamansi. Pero teka lang, kailangan pala nitong pepper. Para masarap. Wala pang pandesal. Masarap ng pansit. Mami, ending mo ba yung video? Akala ko tapos na! Kumakain ka na lang dyan. Oo, masarap eh. I-ending mo, teka lang, i-ending mo yung video. Ano ba? tapos? Hindi pa. Like, comment, subscribe, di ba? Diyos ko.
Likes, comment, and subscribe. Idiots! Man ka na dito. Baka makain mo pa yung pagkain ko. Hindi niyo ako bibigyan. Mamaya ka, pagkatapos Teka ko. lang, akin na to. O, akala nyo, nag-ending na yung video ha. Nandito pa po ako. May tip ako. Eto, binili ko itong mga container. Pwede kayo mag-business or pwede nyo ipamigay pagka merong okasyon sa mga kaibigan nyo. Pero yung mga ingredients, bahala na kayo magkwenta kung magkano nyo siya ibebenta. Kayo na ang bahala sa buhay nyo. Bilihan na!